Good morning mga ka-rides. Nandito tayo ngayon sa lodging house na malapit sa kuhaan ng ticket. Kasi kahapon, kung di nyo pa po napapanood, ay hindi tayo nakakuha ng ticket dahil sa sobrang dami ng tao. Yung last kasi na number na tinatawag kahapon ay 28. Tapos yung number na nakuha natin ay 160. At yun, sabi nga sa ticketing office ay hindi tayo mabibigyan kaagad. Kaya pwede pa daw magpahinga. Almost 24 hours. Lagpas nga talaga na wala akong tulog. Sa kakamaneho, hindi rin makatulog kasi panay ulan. Sobrang pagod. Kaya ito, kumuha na lang ako ng lodging house dito sa malapit sa ticketing. Yung nakuha ko pala dito, 1-3. Yan. 1-3 lang siya for 12 hours. Ang problema, kagabi, nakatulog yata ako mga alas 10 pa lang. Kaso, nagising rin ako pagka alas 12. Dahil, nawala ng kuryente. Tapos hanggang ngayon, wala pa rin kuryente. Lobat tuloy yung yung power bank. Pero yung battery ng natin, DJI ay naka-charge naman. So, makakapag-vlog pa rin tayo. Tapos wala pa akong almusal, babalik pa ako ngayon doon. Nakapagligpit na ako ng gamit. Yan. Nailagay ko na sa motor yung top box. Itong bag natin. Chinelas na yung huli kong ilalagay. Helmet. Okay na to. Doon na lang tayo maghahanap ng pagkain. May mga kainan naman doon. Tapos ayan na naman umuulan ulit. Tapos hindi ko pa naituturo pala yung pagkuha ng ticket video na lang natin mamaya. Kasi dun sa pagkuha natin ng queuing number ay nakapag-video naman tayo. Tapos babalik tayo para doon na sa ticketan. Doon na lang yung video natin. Basta ang process kasi pag nakakuha na tayo ng queuing number ay punta na tayo doon sa station. Tapos yung number na nakuha mo, yun yung ibibigay mo. Tapos aantayin mo lang na tawagin yung pangalan mo. Tsaka doon tuloy-tuloy yung process. So, ayun mga ka-rides. Nice na din pala magpasalamat sa 1,000 mahigit na nag-subscribe sa YouTube natin. Kahit madalang lang tayo mag-upload. So, yun mga ka-rides. Punta na ako sa ticketing. Kita-kita na lang doon. So, yun. Good morning mga ka-rides. Punta na ulit tayo sana. Bukaan ng ticket. Iwanan ko sana yung jacket ko kaso wag na lang. Baka makalimutan ko pag may ticket na ako. Petsa nga pala ngayon ay December 22. Oras alas 7:34. Sana makakuha tayo kagad ng ticket. Pero ang problema, umuulan. Hindi ko alam kung mamimigay sila ng ticket. Baka delayed na naman yung yung biyahe. Delete o cancel. Okay sana kung delay lang, pero kung cancel, pareho lang naman yun, di ba? Hindi ba biyahe? Kaya mga ka-rides, update na lang ako pag dating ko dyan sa may kuhaan ng ticket. Umuulan pa. Ito yung forma natin mga ka-rides. Tayo naman. Sige, okay. Wala namang mga sakit ka. Mga ka-rides, ganito kadami yung tao ngayon At dito pala ako. Hanap akong mapaparadahan. Grabe yung tao, gano'n.
pa kaya ako dyan? Oh, dami. Ayaw mga ka-rides. Dahil so ayun mga ka-rides, tulad ng inaasahan ay hindi pa tinatawag yung number natin. Alas 8 na pero wala pa din. Sobrang dami ng tao. Galing pa doon yung parking hanggang sa dulo. Wala pa din. Ito kahapon pa to sila dito. Ulan. So ayun mga ka-rides, no, alas 4 na ng hapon at hindi pa rin ako natatawag, wala pa rin akong ticket. Mga ka-rides, after sa window 1 tsaka 2 dito sunod pag nabigyan ka na ng ticket. Pagkatapos sa 7:16 para sa so ayun mga ka-rides, no, pagkatapos mo ng 16 17 tapos 18 para sa PPA tapos 20 para sa Coast Guard. Dito na rin pala yung Coast Guard nila eh. So ayun mga ka-rides, no. Grabe, pahirapan. Alas 6:38 tayo dumating dyan kahapon. Tapos ngayon lang natapos makakuha ng ticket. Tapos ngayon papunta na akong port para makasakay na ng barko. Okay, sana kung pagdating natin doon andun na yung barko at makakasampak agad tayo. Ang masaklap, kung pagdating doon mag-aantay ulit. Kasi ito, yung ulan hanggang ngayon wala pa rin tigil. Grabe yung ano, hirap makain ng ganito ah. Andito na tayo sa port mga ka-rides. Parang may kukunin pa sila sa ticket natin. Sana makasabay natin sila sa biyahe. Kapag makasabay siguro, di na siguro muna ako mag-hotel sa ano. Halay, pa diretso na rin ako. Lalim ah. Ay, Santa Clara oh. Santa Clara oh. Dalawa, saan yun? Ayun? Maganda na may tama. Hindi kasi ito may nakapila. Ha? May nakapila. Try na lang natin. Doon tayo dulo? Oo, try natin. Motor din doon eh. Oo. Ano, may ilaw ka? Wala ka? Oo. Boss, Santa Clara, papuntang ano? Alin? Ito no? Ma'am, Santa Clara din kayo, ma'am? Santa Clara. Ha? Montenegro. Ang Montenegro to? Ay, ito Santa Clara, kabila. May pangalan oh. Clara kayo? Oo. Kabila pala. Ba? Montenegro ka pala? Bagal na ano. Kabila pala. Hindi ka nabasa mo, Montenegro makalagay. Napindot pa. Ay, lalim. Ala, putang yun ah. Lalim pala na. At saan palabas yan? Ito data boss eh. Narating lang. Ha? Ang
Oh. Diretso ka ba? Oo. Hindi, kung madaling araw na darating. Pag madaling araw, diretso ka? Layo pa ng biyahe mo, no? Ay, ikaw saan ka? Sa Lanao din Norte. Alano. Ikaw? Ano pa ako? Diretso ang Pagadian. Ganyan ka? So yun mga ka-rides, dito na tayo sa port. Kaso nagbababa pa sila ng pasahero. Matagal-tagal pa tayo bago makasampa nito. Bababa pa na. Tingnan yung mga pasahero na bumababa mga rides. Hirap na hirap silang bumaba. So ayun mga ka-rides, no, alas 12:52 saka pa na tayo nakasampa ng barko. Saan ka? Doon nakaharap? So ayun mga ka-rides, no, bumili na lang ng puso tapos pancit. Walang ibang tinda dito sa barko. Gutom na rin ako. Kahit di ko maintindihan yung lasa, bahala na, gutom na eh. Parang amoy panis. Wala na panis-panis sa taong gutom. Yung update mga ka-rides, sa oras natin alas 8:41. Nag-aantay na lang kami na makababa ng barko. Kahapon nga nakasakay tayo alas 10. Tapos parang umalis yata alas 6 eh. Alas 6 nga. Stranded ulit, tapos diretso tayo biyahe ngayon. Tapos tingnan natin kung saan tayo papahinga. Mga ka-rides, welcome to Allenport Summer. Oras natin alas 8:48. Hanap siguro ka ng hotel. O tatawag mo na sana. Okay, so tayo.
nawala yung ano. Mag-check na lang ako. Nawala man akong kakalibangon. Natatay sana kasi ako mga karib na. Kaso nawala. Diretso na. Yo, thank you. Bakbakin na natin to. Ay kaso di pala ako nakapag-update. Wait lang. Yan nakapag-update sa misis do. Alas 8:48. Check ko lang yung misis ko na di diretso na ako. Yan nga lang mga ka-ride ay mahangin. Pero kaya diretso ko na lang siguro ito. Nakapagpahinga na rin naman sa barko. So ayun mga ka-rides, baka diretso ko na rin. Nakapagpahinga na rin naman kasi ako sa barko eh. Tsaka langanin na, alas 8:55. Di pa ako makapagmapa, walang data. Tapos nagcha-charge ako sa cellphone. Buti naman yung battery ng camera natin ay naka full charge naman. Yung cellphone ay pwede tayo mag-charge dito. At balita nga mga ka-rides, no, may bagyo din dito sa may Samar. Grabe, pahirapan tayo sa pag-ano ng ticket sa Matlog. Isipin mo yun, lagpas 24 hours tayo stranded. December 2023 na ngayon mga ka-rides. Tapos andito pa tayo sa Alin Samar. Kawawang nila lang. Dahan lang din tayo, lakas ng hangin. Nakakaya yung gano'n. Parang ako yung nahihiya pag yung imbis na papatawarin mo. Maho Bridge. Sayang yan, no? Hindi tayo nakadaan dyan.
Kahit na stress tayo sa ano no, matnog sa pagkuha ng ticket, ay hindi pa rin pwedeng may stress tayo sa biyahe. Dapat enjoyin pa rin natin yung biyahe kahit ilang araw yung nagsayang tayo. Yeah, estimated ko dapat ano December 2023 dapat nasa Surigao na ako, pero ngayon malabo. Mga ka-ride, update din lang din pala no. Ayan, hindi na marunong magsalita. Update lang tayo. Yung gas ko, last ko na pagas nito ay doon sa ano, Castilla, Sorsogon. May natira pa tayong 4 bars. Tapos yung average consumption natin naging 42.6. So, kasi po. Hoy! Ayan! Ayan, madulas ng ganyan. Atin sa tirasyon. Ito, mga butas-butas. Wala pa akong almusal. Nawala dahil time ako. Tapos pinipigilan ko lang. Ginawa ko, patulog-tulog na lang ako para di paramdaman yung ebak. Nung bumaba na ako sa barko, nawala Maganda sana kung kaya kong idiretso to papuntang Liloan. Kahit Liloan na lang, hindi na ako magsa San Ricardo. Malabo na rin alas 9. Last yata na biyahe sa San Ricardo is alas 5. Hindi ko na mahabol. Kaya Liloan yung target. Lugi na tayo sa biyahe. Laksa Hindi tayo makapagpatakbo na 80-90. Naulan. Mahangin. Wala pa akong mapa. Sundan ko na lang mga yan Ano yung isas na yan? Andito pa rin tayo malapit sa Allenport mga ka-rides. Hindi muna ako mag-update ng lugar. Okay. Yung sa naglalaro. Nakapungi. Barangay Buena Vista. Nung nakaraang uwi natin mga ka-rides pagdaan natin dito ay gabi. Kaya wala tayong vlog na kita yung view dito sa lugar na to. Pabalik lang, kaso parang wala namang nanood doon. Ay, lakas ng hangin. Delikado ng niyang kabuti tapos ganito ka lang sa hangin. Oh! Ang hangin pa. Okay. Wala tayong mapa. Kaya naman siguro to. Kahit walang mapa. Diretso lang naman to
bayan ng Binavista pa rin. Ang lugar to. Parang kay Alegria, San Isidro. Di pa ako nagugutom. Oo, laki ng utos yun. Japan. Labers. Kompetensya sila ng ano, ng Quezon Province. Ayaw talagang magpatalo. Grabe sa kuha ng kalsada sa Quezon Province. Huwag mo sabihin pati dito mo rin. Sabagay, ito yung nauna eh. Mamaya talaga sa ano, Rico. Ikot na. Paunang sample sa pagdating natin ng Katbalogan. Yun yata pinaka ano, pareho nung dati. Dito is lubak pero okay lang. Pero pagdating sa Katbalogan, papuntang San Juanico, yung pinakamalaga dati. So ano ngayon? Tapos surprise ko lang. Wala pa naman tayong gloves. Ganda ng kalsado. Parang ang kinis ah. Maling konti mo dito. Magpupunas ka. Ganda ng view. Ganda. Ah, man. Lakas ng hangin. Magdadrive ko hanggang Mindanao. What the hell? Oh, yeah. Wow. Oh, surprise, motherfuckers. Lubak. Grabing lubak yun. Diyan rin ako na ano nung ano eh. Matagal na yan. Tapos dumaan tayo dito nung nung 2020 tayo gabi. Pag dumangay ng 20 ano dito gabi, yari kayo. Oh, eto nang simula ng lugar. Grabe yan. Oh, saan ka dito ng gabi? Anong tulay ito? Okay. Tulay ito dito, men. Ay, inaano yun ako. Inaano yung motor. Tinutulak. Wala parang ba akong ano?
Wala pa rin tayong data mga ka-rides, no? Ang oras natin ay alas 9:15. Pwede na. Hindi pa tayo mag-update. Grabe itong mga ka-rides, oh. Bumili ka ng ano, dawa, may tubig sila. Yeah. Wala namang ulan dito, ah. Hangin lang. Grabe dulas nun. Grabe. Kinabahan ako dun, ah. Bago lang takbo eh. Hindi ko tinulak. Backers. Na tayo ay nakakaputi pa rin. Wala namang ulan. Ganda na mga ganyan. Ay, at lugar na to. Welcome to Calbayog. Ito na pala start ng Calbayog. I love Malaga. Ay, taas. Ang ganda daw. Pwede maligo. Pwede yata bumaba. Pwede nga. Ano? Pwede nga bumaba. Ganda. Katalor dito. Sarap panirahan dito, ang lamig. Relax na relax na tao dito.
linyador ko mga ka-rides, parang walang balik. Hindi bumabalik. Ganda ng kalsada nila dito. Ano, panis kayo. Yung mga ka-rides ko, hindi ako nagpipiga, pero tuloy-tuloy. Hindi bumabalik. Oh. Oh. Bakit kaya? Oh? Hayaan ko lang. Bakit? Ganda ng gas. Sa may I Love Pinya pa rin to. Ay, Lulugan Falls. Ano ba? Baka magpapahinga siguro ako sa Kalbayog. Tingnan ko lang o kain na lang. Welcome to Bangay! Kalbayog pa rin. Walang katao-tao. Bahay. Kung silindator ko, di ko babalik. Oh, tingnan nyo mga ka-ride. Nagpipiga ng kusa. Hindi ko na kailangan magpiga. Ganyan lang, dandahan na lang ako. Bumalik siya bro. Sobrang bagal. Paulan na. Ganda na lugar. Medyo paulan-ulan na. Hindi ko alam kung anong lugar to. Walang pangalan. Bakit ba? 3 bars pa naman. Kaya pa to, hanggang Kalbayog siguro. Kalbayog City. 3 bars. Kaya pa. Malayo pa to, layo-layo pa. Babala, ingat sa pagmamaneho. Okay. Ingat daw, ganda. Sabi ko daw. Oo. Tayo. I love Halupalo. Yeah, boy. Truck no parking. No parking tayo yung truck. Ganda ng lugar, man. Uulan na. Alag Halupalo. Malapit na tayo sa Kalbayog City mga ka-ride. Wala nga lang ito.
exact na men. Anong bayan na to? Yun lang, di ko alam kung kanan kaliwa. Kanan siguro. Mapa na to. Pero kung may yun, may 4G na. Masagi tayo dito. Blind spot. At may nasa. Showroom for Patbalogan. May Tacloban. Kabila. Kabila. Bakit tayo nakikot? Patbalogan. Dito pala pumunta ang Tacloban. Time check mga ka-rides, alas 10:19. May ano pa, papuntang Tacloban ay 4 hours and 20 minutes. Kaya to. Bakit lang? Wax station. Yari, baka magtulak ako dito ah. Dagat. Dagat men. Yeah. Yun lang. Nagmamalfunction yung cellphone na naka-charge. Wala. Wala ka dyan. Medyo sira na kasi itong cellphone na itong mga ka-rides na. Try ko na itong mga kainan dito mga ka-rides. Tapos may grocery station no. May mga makakain dito. Parang wala pa. Parang wala na display. Nagpipindot ng kanya. Oh. Bakit? Ganda naman yan. Ganda na lugar oh. Okay, I will check. At ayaw ko na naman mag-charge. Sira ka na naman. 57
37% pa lang eh. Unplug charger detected, plug out na charger, make sure that may problema. Okay. Ngayon. Malapit na rin naman yata ako sa ano eh, Katbalogan. Doon ako kakain. Grabe ako na pagpag. Pakailan, sira yung kasama. Hop. Ano ba? Uy. Asan ba yan? Gilid? Parang bypass road yung dinaanan natin mga karay. Grabing pangat yan, oh. Kita yung paangat mga karay. Yan, oh. Tapos sira yung kasarada. Oh, butas na. Oh, hindi tayo makabuelo, ah. Ala, torped kaya mo yan. Kaya mo yan. Malakas, oh. Okay. Ay, yan, di nagbukas. Ano na lang, 21 kilometers to Gantara Diversion. Tagas tayo, tagas. Tubas na tayo. So ayun mga ka-rides, nakapagpa full tank tayo. 255. Andito tayo sa Kagsumi, Kagsumi, Margarita, Kalbayog. Kalbayog, Katbalogan. Kasi 59 minutes na lang ang Katbalogan. Kagsumi, basta Santa Margarita. Try natin kung ano pangalan ng lugar. Ano nakalagay? Wala na nakalagay. Low vehicle. Right lane. Right lane tayo. Malapit yun sa ano, yung pinagstayhan ko din dati. Doon na kaya ako magstay din. Yung tinulugan ko. Dito ako na ano yun, naghinto. Doon na lang ako. Hanapin ko yung pinagstayhan ko dati. Katbalogan na siguro to. Okay.
Santa Margarita. Municipal yun. Mabasa. Mag-trade na naman. Ito, Santa Margarita District. Hanap na lang akong hotel. Bukas ko na itutuloy yung biyahe papuntang Surigao. Pero mamayang gabi bukas tapos dire-diretso lang. Welcome to Gandara. Oras alas 12 sarado. Tuloy-tuloy pa rin tayo. Maghahanap na ako ng hotel sa Katbalogan mga ka-rides para makapag-charge ako. Bus pa Katbalogan. Diretso lang. Sige, sugat lang adi. Diversion kanan. Sugat lang adi. Pag diretso mo sugat do, sumasod ka lang lahat ngadi. Pag diretso na lang. Sige, thank you. Waray, hindi ko magets. Basta tinuturo niya may diversion daw eh. Ayan. Nagloko yung charging port ko. Dito tayo maghahanap ng matutulugan mga karay. Tayo kaya pakat na. Man sa hanap tayo ng hotel at nakakain. Malapit na tayo sa Katbalogan. Grabe, binakbak natin mula Alin Samar papunta dito. Pwede ko pa sana ituloy kaso ang problema ko mga ka-rides malulubat na yung gamit nating cellphone na pang-mapa. Tapos wala rin ng power bank. Tapos nagluloko yung charger natin eh. Ako din ay gusto ko nang kumain tapos tumain. Kahapon ko pa din nagagawang umebak. Araw-araw akong umebak. Tapos bukas ko na ituloy yung biyahe. Wala na, sa Surigao na ko abutan ng Pasko.
Catbalogan City. Oh, di na ako nalubak. Wala na yung lubak nila. Tayo ay maghahanap ng hotel. At ako ay magpapahinga at sakit na ng katawan ko. Tapos wala tayong mapa. Iikot lang tayo. Malit lang naman tong Catbalogan eh. Hanap tayo ng matutulugang hotel. Ano yun dun? Palabas? O ito yung palabas. Dati nung ano, dito kami dumaan. Kaso gabi. Hanap tayo ng matutulugan. Diretso. Parang ito yung city. Ayan, Rockville Hotel. Pwede na to. Kasi sa gilid lang. Ha? Rockville. So, hanap pa tayong iba. Walang paradahan eh. Hanap tayong iba. Palabas to eh. Dito kami dumaan. Eh, sakto lang. Para pag uwi tayo bukas ay diretso. Yung may paradahan sa ano. Kita ng motor ko eh. May hotel o isa pa. Hotel. Ito may hotel. Ito parang malalaking konti. Wala na ata. Ano na? Bali na, pwede na to. Ako lang tapos yung aircon ko. So, ayun mga ka-rides. Nag-hotel na lang muna tayo. Ito yung nakakaong hotel. Baby. Sana malinis yung CR. Yan, okay. Malinis naman. Grabe. Kaya ko pa naman sana siyang diretso, no? Ang problema ko ay lupat lahat ng gamit ko. So yung mga ka-ride sa biglang ako. Cha-charge lang, tapos pahinga, tapos kakain din.
Nagugutom na. Alas 12 na.